February 7, Saturday. Ari kita yan ang palumang sangkay. Actually, tiuli na kita. Siyempre, mahapitaan yung tagto kita nga diha palo kay tabo. Marang ka mo, tiuli kita. Medyo naghihinuring. Bisita ko not mga priso. Paring Litson. Papatilaw ta dito sulod. Oo, kay baga mas maupay good month may ada naton kaupod nga diha sulod kay ba hindi rin kita. Hindi rin kita makagawas bud. Yes. O adi kita yung Leyte Provincial Jail. Salamat ha. Damong salamat mano patpat. Yun Nilson. Mga kilala. Ani nga ninira. Ira nag-sister haton kaya actually natin yung bibisita. Nakalaya na ngayon. Actually magtitinagalog tayo para medyo mayroon makaintindi. At nakita po natin yung mga kondisyon ng mga nasa piitan. Wala tayong karapatan magusga para sa kanila. Mga kaibigan, baka pwede lang matulungan natin sila. Meron daw silang palaro ngayon, tamang-tama itong linggo. Hindi kaya natin sila matulungan. Mabigyan natin sila ng bula, sabi ko kahit 4 at saka 4 na cheeseboard. Pwede kaya yun? Dampurunyagan niya na. Dampurunyagan. Ano kita kami na pinuhulat. Time check 9:35. At nagkukuha niya na kay may kumpirmahan Monsignor Gilbert Urbina. Ari kita yan ang palumang sangkay. Actually, tiuli na kita. Siyempre, mahapitaan yung tagto kita nga diha palo kay tabo. Marang ka mo, tiuli kita. Medyo naghihinuring. Bisita ko not mga priso. Mamay kalas naging papabisita kita at mga priso kauswagan. Kaya kisa kita at bibisitahon salit masingad to kita ha. Mapalitaan kita pag may din natin dadadon. Bibisitahon natin sa sangkay dito. Paring Litson. Papatilaw ta dito sulod. Mga priso. Ang Galgano. Ato ba na choti? Hindi rin. Ano mo ito bro? Mabisita lang kita kay kaysa ton kita't bibisitahon. Masige ka. Awi mo ino tatay mo patod. Mga sangkay lang naton. Sabado nga adlaw. Tabo hapalo ha. Dili kita umagi. At taliwan para baga makabisita. Gininuringan kita tikan ni kita. Bisita ko anit mga kun. Maya ko nga plano. Yan na lang kita makaigayon. Kaya actually medyo ko kaya pa itong propose baga dadangop ba dahil diha provincial jail akauswagan in bisan labula bulat basketball and chessboard. Mamay dala nira mga libangan at mga sangkay dito sa sulod. Malta masing ito kita. Pero mapapilit kita nito at pustiso kaya nagkakaluwa-luwa. There's a story that must be told of kindness shining bright and bold. In every tear he's standing near with helping hands that bring us cheer. Fame's not the goal, his heart is clear. He lifts up voices we all should hear. Through every vlog hope starts to rise, uniting hearts, opening eyes. Sankey Tonio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sankey Tonio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor and still he shows local heroes the world should know. Supporting small dreams in every place, he lifts them up with kindness and grace. When storms may come, when times are tough, Sankey stands strong, he's brave enough. With every viewer lending hand, together we help
So may da naton ano gin ka hibalag. Adi nahulat kita yan ano hai ano. Oo kay baga mas maupay good month may ada naton kaupod nga dia sulod kay ba hindi rin kita hindi rin kita makagawas budoy. Tuyas o adi kita yun ano Leyte Provincial Jail ininanti uli kita kanina may doon nag-iinoring at tinuod may doon nag-iinoring kay pero kadi ko nung kita niya natabo so natong gimbuhat bagasing ko sige daw magmaupay nga nit panahon masingad ko kita adam maupay mo ng panahon so hinapit kita katedral tapos naghulat kitahan go signal yan na aditi kadi mo upay kayo updan kita nga dia sulod o hiti yun Nelson ini ano fakturanan o maupay so nagka-chat kami ada na ko niya di damay kampitik so saling ko adi ako ama na sila tiya hulta ko na ako di gate so diri kita ani mapasipara kay mas maupay baga may danaton gingkuan naton ni Edmond Ilacarte gihapon so far waray ko pakakuan eh oh adi nada oo nyan parong tanay ha maparong ani kita noron yan na salamat ha damong salamat mano patpat yun Nilson Mga kilala. ani nga ninira ira nag-sister haton kaya actually natin yung bibisita ininakalayan na ngayon wari taman kay kakahibalag good mo wari kakakita and at the same time may tatagyapon tuyo kay may danira ko yung patornament yan na masasayod ka mo kung tatong panuyuhin din pag kuhan kitahin boroblig kita kung donar kitahin bola ano Tingolson Danira Liga. may Danira Liga thank you so bali time natin ano it's 17 minutes before 12 o'clock no kagagaling lang natin sa Marasbaras actually may pinuntahan tayo actually ano magtitinagalog tayo para medyo mayroong makaintindi sa atin ngayon ginawang araw actually galing lang tayo dun sa Leyte Provincial Jail o sa Kauswagan katunayan meron po sana tayong bibisitahin na kaibigan natin kilala nyo rin kaso nakalaya na pala ito nitong nakaraang December so mangyari nakausap natin no yung warden doon nakausap natin yung commander doon at nakita po natin yung mga kondisyon ng mga nasa piitan alam nyo po mga kaibigan maroon ka mo sharing pa wari naton kapas wala tayong karapatan magusga para sa kanila meron po tayong doon nakilala rin ako alam nyo sa totoo lang ang kaso daw niya is murder ayoko na lang papangalanan pero kababayan po natin since na mapunta siya daw doon walang may dumadalaw siyempre di ba dahil nga nakadisgrasya sa isang niya tapos meron doon isang matanda naku po sobrang tanda na tayo po ay nagmano po tayo sa kanya so bali po ganito po ang nangyari mapapakita kita mga kaibigan baka pwede lang matulungan natin sila meron po sana akong ilalapit sa inyo kasi nakausap ko yung kanilang commander doon yung parang parang mayor hiton era presohan Kauswagan meron daw silang palaro ngayon tamang tama itong linggo so sabi ko baka pwedeng pwede natin sa kanila siguro bula sabi ko bula pwede siguro malaking bagay daw yun sabi ko chessboard pwede rin sabi ko sige try natin ha so sana itong linggo natin sa kanila para meron silang paglibangan so mga kaibigan pwede kaya yun pwede kaya natin sila matulungan
Mabigyan natin sila ng bula, ano. Sabi ko kahit 4 at saka 4 na cheeseboard. Pwede kaya yun? No? Oo, kahit pa paano. Pastilan. Baga ako tinood. Saring ko man, mas maupay ni pag mas maupay ito na kita't mga bisita. Kisa kita't pagbibisitahon budoy. Oo, so it's habang may panahon pa, ano, let's have the kuan. Oh. Palo ha. Ba, ikaw dir pumalo. Shoutout ano yun nga ron. Just Leo, ya. Ikaw na sila. Kanan Oliver din, no? Sige. Palo ha. Sige po, ya. Sige, saan kayo nyo ha? Okay. So naubusan kita kuan. Namigay tayo doon ng sticker sa ano, sa loob. Oo, alam mo nakakatuwa kasi alam mo yung nag-aagawan sila. Oo, pati yung ano si Commander, no, humingi. Sabi niya, "Tika, kasi siya binigay ko sa kanya yung iba." Sabi niya, "Tika, maubusan ako kasi maraming humihingi." So binigyan din natin yung mga kaibigan natin doon ng mga warden, ano. Shout out to Kuya Nelson, Tio Nelson, sa Kamano Patpat. Takatanawan, ano. Jerk maram nga daka at least mas maupin at may daupod. Kiba hindi kita makagawas. O ano, sana maka ano tayo itong linggo, no? May maihatid tayo sa kanila yung sinasabi ko ngang bula at saka cheeseboard. Oo, ha? Sana nga ano, in God's grace. Ay, Lord Jesus, thank you. Katunayan pauwi tayo kanina. Nung tumingin ako sa ulap, sabi ko ang ganda ng panahon. Sabi ko dadaan ako sa Palo kasi ano nga ngayon tawag doon, tabo. Ang nangyari, aba, alam mo habang nakatingin ako sa ano kasi traffic doon sa may Kampitik banda, yung pala may alam mo, maniwala kayo sa hindi, alam mo, parang may bumulong na naman. Bisita ka sa mga priso. Oo. Ay na. Duduha ha. Oo, ano sa pa, may dapat ano sa Anwaray TV. Sakay ito nyo. Sangkay la. Butay nga, okay, follow mo na ito. Follow ko sige, patigya pa nun sa search lot ng Sangkay ito nyo. Sangkay Anwaray TV laha, Sangkay ito nyo. Man, Sangkay ito nyo. Oo, amo ito. Kigido, shout out tayo mo doy. Ganado ka. Sangkay na kita ha. Oo, diba? Yan na laha. Sangkay lang ko kita yan na lang. Alam mo, kiawayo ulit nga bata. So ganun na lang sa kaibigan, no? Kasi sabi ko, oo nga, ano, may kaibigan ako. Kaya lumingon ako, oo nga, sa Kauswagan, matry nga mapuntahan natin. So dumaan tayo dito sa Palo, bumili tayo ng ano, alam nyo na, ng litson. At naipamahagi natin dun sa iba. So ano man, again, this has been your friend from another star. Siyempre ako magpapabili lagi ngayon Sangkay nga mayok bo tigang di Palo Cathedral, tigang kita Kauswagan Provincial City Jail o Provincial Jail. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams mama. Chop. Okay. Maulilot kita kay mag-i-edit kita hindayon tapos susundon ta pa ko siya kanang pinasaway dog. Tinahan nga bata. Ipinasaway. Bantay sarado na iya. Okay.